Hello! Ito po si Daily Denspiration upang mag-inspire po muli sa inyo na isa pong kwento na nagbibigay po sa atin po ng inspirasyon sa atin pong mga buhay. At ang pamagatan po natin ng kwentong ito ay ang patungkol po sa kagandahan. Atin pong kilalanin po ang isa pong bata na si Ambo ay matamang nagmamasid sa kanya pong mami habang marahang pinapahiran nito ng malamig na cream ang kanya pong mukha. Bakit niyo po ba pinapahiran ng malamig na cream ang inyo pong mukha, mami? Tanong ni Ambo. Nagpapaganda ito ng kutis. Sagot ng kanya pong mami. Nang maintindihan ni Ambo ang gamit ng cream, siya ay masayang lumayo upang maglaro. Subalit makalipas lamang ang ilang sandali, ay napansin niyang naghilamos na ang kanya pong mami. Kaya't siya ay nagtanong, Mami, bakit inalis niyo agad ang cream sa mukha niyo? Suko na kayo? So, di po ba nakakatawa? Suko na daw ang kanya pong mami kasi nandun po na, hindi natin alam kung ano itsura po na kanya pong mami. Kaya nakakatawa po, di po ba? Ang kwenta po dito ay isang malaking pinagkakakitaan po ngayon ay ang kinalaman sa pagpapaganda. Actually po, marami pong mga cosmetics po ngayon na binibenta na pangpaputi, pangpaganda, lahat na. Kasama na dito ang pagpa-nose lift, face lift, at kung ano-ano pang produkto na nagpapaputi at nagpapaganda ng ating pong kutis. Kung kaya naman naging mabenta ang mga produktong cosmetics. So ito ay nagpapakita lamang na ang tao ay may kalikasang taglay na aabutin at hanapin ang kagandahan o kaayusan. Hindi lamang sa kanya pong paligid, kundi rin naman sa kanya pong sarili. So the Bible tells us that God created us according to His image in Genesis chapter 1 verse 26. So this is the reason why we have many instincts, one of which is to seek for a perfect order and beauty. Unfortunately, no matter how people establish beauty and order on earth, time will come that all this order and beauty will be broken, either by calamities or even by old age. So makita po natin kapatid, na yung lahat po ng ating pong pagpapaganda, lahat po ng ating tinatangkilik na kagandahan sa mundo, ito lamang po ay sisirain po ng mga kalamidad. Nakita po natin ang katotohanan sa time po na tayo po ay may dadating na bagyo sa ating pong bansa. Lahat po ay walang pinipili, mayaman ka man, mahirap ka man, lahat ay nakaranas ng kahirapan sa panahon po ng kalamidad. So lahat ng ating tinatangkilik po na magaganda sa sanlibutan ito, ito po ay mayroon lamang limitasyon at nasisira lamang po ito ng mga kalamidad. At nakita po natin mga pangyayari po, mga baha, mga sunog, at iba pa. Ngunit hindi po natin maiwasan. Lahat po ng atin pong tinatangkilik sa ating buhay na magagandang bagay ay naroon po, ay sisira lamang. So nung time po ng bagyo pong umpong, so unexpected po ng church ay siya po ay mababaha. At nakalimutan ko po na yung akin pong DSLR na camera ay nandun po sa box sa ilalim po ng akin pong bed. At hindi ko po alam na nandun pala, nalimutan ko na nandun pala sa ilalim po ng aking bed. At hindi namin in-expect na ang tubig po ay hanggang baywang ang tubig na pumasok po sa loob po ng simbahan. Lalo na po dito sa baba, kung saan po nakalagay ang akin pong room. At naroon po nakalimutan ko, hindi ko alam kung anong uunahin kong kukuhanin. Kasi grabe po, biglaan po yung tubig. At nang makita ko lamang lumulutang na po yung box na kinalalagyan po ng akin pong camera. At yung pong camera na yun ay napaka-precious sa akin. Ay naroon po na mayroong sentimental value ang camera na yun. At hindi ko napansin na ito po ay napasok ng tubig baha. At hindi lamang po baha, kundi po pati putik. Kaya nung aking inoon ang akin pong camera, huli na po
at ito po ay nasira. Dahil po yun po ay mayroon pong sentimental value. Kaya po ako po ay pumunta po sa mag-aayos po ng camera. At naroon po pinaayos ko po. Pero hindi na siya yung katulad ng dati. Kaya mga kapatid, ang mga bagay na magaganda dito sa mundo ay naroon lamang po, sisirain lamang ito ng mga kalamidad. Or even, sa ating pagpapaganda ng ating pong mga sarili, ay sisirain lamang ng pagkakatanda. That's why the quest of man for perfect order and beauty will not come to an end. For everything in this world is subject to destruction and decay. It is comforting to think that God is preparing a place for man where beauty and order is the common nature. It is a place where tears, where death, mourning, or crying have no place at all. There is also a place where decay or old age can no longer harm, for the old order of things has passed away. In Revelation chapter 21, verse 4. Kaya mga kapatid, mayroon pong inihahanda ang Diyos sa atin. Isang place na hindi na tayo iiyak. Isang place na wala ng kamatayan. Isang place na hindi na tayo magmumurn. Isang place na hindi na po tayo magugulihanan. Kaya kapatid, ang place na ito ay inihanda ng Diyos sa akin at sa iyo. Ayon nga po doon sa John chapter 14, verse 1 to 4. Kung atin pong babasahin ang John chapter 14, verse 1 to 4, at ito po'y napakaganda po na sinabi at pangako po ng atin pong Panginoon sa John chapter 14, verse 1 to 4. At sabi po dito sa John chapter 14, verse 1 to 4, do not let your hearts be troubled. Trust in God, trust also in me. In verse 2, in my Father's house are many rooms. If it were not so, I would have told you. I'm going there to prepare a place for you. And verse 3, and if I go and prepare a place for you, I will come back and take you to be with me, that you also may be where I am. You know the way to the place where I am going. So ito po yung pangako ng Panginoon at alam po natin kung ano pong lugar yon. At yun po ay ang langit. Kaya po mga kapatid, huwag nating sayangin po ang pagkakataong ito. Ibigay natin yun, the best natin na paglilingkod sa Panginoon. Huwag nating ituon ang ating pong mga time. Inuubos natin ang time natin sa mga bagay-bagay that is subject for destruction. Kaya kapatid, ihanda natin yung ating sarili sa isang place na paglalagyan ng Diyos sa atin, that someday, kukunin po tayo ng Panginoon at dadalhin niya tayo. Nawa po ang story po nito ay isa pong inspirasyon po sa atin na magpapalakas po sa atin at magbigay ng value sa atin po mga spiritual na buhay. Kaya ito po muli si Daily Denspiration po at salamat po sa inyo pong pandinig, sa inyo pong pagsasapuso sa salita ng Panginoon sa araw nito. Kayo po'y mag-iingat at nawa po ang Diyos po ang siyang mag-protect sa bawat sa inyo. Marami pong salamat ang inyo pong kaibigan, si Daily Denspiration.